Ang mga pangalan ng tao, lugar, aksyon o tema sa programang ito ay hango lamang sa konsepto at walang personalan sa anong pangyayari sa buhay. Sart's Patrimony Vlog presents Mga Asoy ni Conching, a short comedy film. Madi Conching. Di madi Lolita, mulpot na tikang Manila. Ano man, hinusay. Agi, ang malangaw na ung ito rapagpag. Agi, kalisang manhitong. Ano man, gintayan kang biskuit. Agi, ang mga nagkinihinat pagawaray man. Agi, madi Conching. Baga anak bati, madi Lolita, baga. Di rin ako maaarang magwinaray. Baa. Baga tikang layha Manila, baga. Mapabili, biya mapasikat. Kaya niya probinsya. At niya pag ginawat mo kaya dito Manila, susuralayan bulad. Balito, Conching, halaka. Katunta daw haira, kung baga kumilala ka ha, baga pasangil ka la. Sige daw, pasya dahon ka. Maupay. Manupuldo, aadahin madi Lolita. Uy, hala, Conching, Rosing, ano man ka mo? Anay, tatawagan ko lahi Lolita. Lolita, gawas anay dida, adihi Conching and Rosing na bisita haim. Sige nga, ito nala puldo. Sino sila? Uy, agi nga pag initrimis ni Madi Lolita. Baga di rin na nakilala haamon. Well, pasensya na kasi hindi ko natatandaan. Ano, Lolita, na-amnesia ka na? Baka ati kang kalaha Manila? Wala talaga akong maalala. Lumapaog ka daw? Ninunumduman mo pa, 101 kita nga nagpakaigit ka. Uy, hala, oo. Uy, kumusta, Conching, Rosing? Di ka pa, Lolita.